Dagan pa isang araw ang ating mga buhay. Pinapanalangin natin na sana makadiritso tayo sa sunod na taon pa, tulong ng Panginoon. So let's continue to pray that we can survive itong uh, pandemic o kaya anuman na uh, klasing mga sakit. Nababanggit ko nga na kung ibilangin mong lahat na namatay sa COVID, mas marami pang namamatay sa ibang... Uh, para uh, pamamaraan Uh let's begin by singing I believe in miracles O Diyos, nataman namin na uh, hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ng iyong programa sa Redemption na simulaan mula pa noon sa garden ng nahulog ang tao hanggang sa ngayon hindi nagbabago ang iyong uh, uh, intention na marami pang mga tao sa mundo ang makarinig ng Ibanghelyo at manampalataya sa kay Kristo upang manumbalik ang kanilang fellowship sa ama at maging kasama sa pamilya ng mga mananampalataya. Kaya salamat na binigyan mo kami ng uh, privilege na magiging bahagi ng gawain na ito and that is to proclaim the gospel of Christ and those who respond na amin uh, maturuan sa uh, loob ng mga Christian homes at ganoon din especially sa loob ng Christian Church, local church. Papasalamat po kami na kahit may mga restrictions sa ngayon dahil sa pandemic, uh, ah, nahalata po rin namin ang iyong pagkilos na hindi mapipigilan ang pag-aral ng iyong salita dahil sa maraming pamamaraan na discovery na rin ng tao kung paano makakommunicate kahit na malayo ang mga nakikinig. So we thank Thee for the internet. We also thank Thee for the uh, regular uh, devotions that You have allowed us to maintain all these months na nagkaraan. At ang iba pang pa mga ministries na sa ngayon ay ginagawa ng mga kapatiran sa kanila mga tahanan at ganun din sa kanila mga pinagtatrabuhan kung sila ay nakakabalik na. So Father, we are grateful because until now You have protected the, the children from uh, uh, the devastation that has been going on sa buong mundo. At salamat na kahit may mga iilan ikaw na mga anak na pinayagan na rin na makabalik at magiging kasama mo. We consider it a privilege na uh, sila ay pinahinga muna at ganun din na kami ay patuloy pa sa paglilingkod. So we believe that uh, you are going to be the source of our wisdom and uh, revelation especially sa mga uh, pinag-aralan namin sa paghawak ng uh, uh, mga material na mga bagay na binibigay nyo uh, both sa mga mananampalataya at hindi mananampalataya. We thank thee that in uh, in prosperity and adversity there can be blessings. But we also realize that in prosperity and adversity, there could also be a negative effect, and that is kung uh, hindi magiging godly ang aming uh, responses sa dalawang ito. So tonight, as we continue, we depend upon the Holy Spirit to teach us in Jesus' name and in the power also of the Holy Spirit. Amen. Okay, yung uh, pangatlo. Da No. Uh, sa mga panahon na ito, ang takbo ng mundo ay ganoon pa rin 'yan, paikot-ikot lang, walang pagbabago. But because of God, ang miracle na pinag-usapan dito ay yung miracle sa kaligtasan. Pag ang tao kasi maligtas, 'yan ang pinaka pinaka ma, siguro, 'yun ang pinaka miracle talaga na ano, totoo. Hmm. Yung mga mirakulya na uh, resulta na lang ng uh, kaligtasan ay kwana secondary na lang. But the primary miracle that God is doing is how can a man be born again? Miracle talaga yan. Wala kasi nang maka, maka ano eh, wala sa makaligtas tao kundi ang Diyos eh. Okay, dadako tayo ngayon sa uh, number four na principle. Uh, tungkol sa pagtulong ng mga misis sa kanilang mga mister uh, na, sa na ano may kaugnayan sa mga material na uh, binibigay ng Panginoon sa pamilya. Uh, marami kasi ang source na kinukuhaan ng pamilya sa kanilang mga uh, ginagamit may mga pamilya na nakamana ng uh, mga kayamanan ng kanilang mga magulang kaya medyo natulungan sila uh, sa kanilang henerasyon uh, dahil sa uh, natulong ng naiwan sa kanila ng kanilang mga magulang that could be also uh, prosperity because of inheritance. Mayroon naman na ah, dahil sa kanilang ah, mga negosyo ay ah, pinagpapala ng Panginoon at nagkaroon sila ng ah, financial ah, blessing also. So, hindi naman ipinagkakait ng Panginoon eh. Yung ah, mga financial na mga pagpapala sa kanya mga anak. At napag-aralan na rin natin yan. Na para sa iba, ah, ito po ay nagiging tulong sa kanila. May iba naman yan na dahil ang kanilang uh, uh, pagtanggap uh, ng prosperity o kaya adversity ay nagiging hindi makajos, nagiging problema. Kaya ang ating series ay ating ginmodify yung kanyang uh, title and that is Handling the Perils of Prosperity and also the Perils of Adversity. Pwede mo rin mabago yan, Handling the blessings uh, of prosperity and also the blessings of adversity pero mas uh, ang ating tinitingnan dito ay yung negative kasi iyan uh, ang negative ang uh, mas popular na response ng mga tao okay yung pang-apat dito ay the wife has a basic human need for security natural sa mas natural sa babae at uh, ito, napag-aralan na rin natin yan sa psychology. Kahit ang sekular na mga eskwilahan, hindi lang seminary. So, ang mga religious schools at saka yung mga uh, schools sa secular ay nagkakasundo yan sila na between the two sexes, uh, mas mahigit ang pangangailangan ng babae for security. Hmm. Uh, So, ang uh, security na ay andyan usually sa karami ng pera na inahawakan. Kasi mas maraming pera, mas secured. O kaya mas maraming kaibigan, secured. O mas maraming uh, negosyo, secured din. Uh, so, security yan. Ang mga lalaki naman ay sa pag-aral ng... Uh, ang uh, nature ng mga masculine ng mga male, mga men ay uh, hindi sila masyadong uh, worried sa security. Although may mga may mga tao rin na insecure din. Uh, hindi naman at sinasabi, Proverb 22 mas mahigit ang pangangailangan ng mga babae sa security kaya sa between husband and wife mas naninirbius yun. Nirbiusa yung babae when it comes to security. Hmm. Baka ano mangyari, lalo na kung maraming anak at maliliit pa. Palagi yan naninirbius, ano na lang mangyari. Hmm. So, natural yan ang human, na uh, uh, human need. Kaya gin-describe ang mga babae sa 1 Peter 3.7, ang uh, sa kanila ay the weaker vessel. Mm, and usually they are the more emotional uh, part of the uh, sa, sa marriage Sila ang mas emotional. Kaya naalaala natin na uh, balikan na natin yung pinag natin dito kasi ang mga babae uh, basta mag uh, mag-respond yan sila sa mga pangyayari may uh, may iniisip yan sila kung minsan nakasentro ang ilang uh, pag-iisip sa rason or mental, logical. Kaya kung magbigayan sila ng advice, kung minsan nakasentro sa logical. Uh, kung minsan naman ay emotional ang kanilang response. So iba yung masabi mo kasi pag ang iyo gamitin, logical eh. Pag reason, iba yung mabiga maano mo, iba yung masasabi mo. Pag emotional ka, iba na rin yung masabi mo. Oh, pag naka-decide ka na, iba na rin yon ang ma mabigay mo, ang religion mo rin. Your spiritual, your religion also. Apo uh, pwede mong batayan sa iyong mga decision. Kaya uh, mahirap sa isang lalaki kahit ano pa tayo ka bright pagpakinggan natin yung ating mga misis, kailangan pa ba sabihin natin na ano bang yung suggestion mo? Mental ba yun? Emosyonal ba yun? Abolisyonal ba yun? spiritual ba yun? Ang hirap pa eh, di ba? No, pero yan talaga ang uh, nangyayari. Kaya maano, uh, most husbands become confused when their wives pabago-bago ang uh, sinasabi. Kasi kuminsan, kung kung emotion ang mama ang ano ang uh, mag mag ano mag uh, ano ba yung mag uh, mm, <laughs> pag emotion ang uh, mag uh, iral uh, o kaya yung kanyang reason uh, uh, kailangan na intindihin mo eh wala ang mga lalaki naman wala wala naman ng panahon pa nga magintindi ha uh, So yan ang conflict kailangan kasi kailangan alamin mo. Oh. <laughs> uh, sinusubukan ko yan eh. Subukan mo nga na lahat na suggestion sa iyo, alamin mo muna kung ang suggestion ba yan ay may emosyonal ba yan na batayan o intellectual o kaya volitional. Oh. O kaya kung may wrong scriptural. Oh. So uh, masyadong malalim ito na na gagawin. Hmm? Biro mo hanapin mo pa talaga yung buod ng uh, lahat na suggestions na yan. So, kung hindi kayo nagkakaisa sa espiritu ninyo, talagang uh, mala malayo. Ang oneness of spirit kasi madali ma madali mapansin ng isa kung parehas ang inyo pag-iisip. Hmm. So the more united and the more the more uh, You are uh, one in spirit. Mas madali maintindihan ang ang suggestions o kaya yung pinag-usapan. Uh, hindi lang kasi verbal na approval ng yes or no. Uh, kasi marami pang ibang dahilan dyan. And so, uh, sa ngayon, God uh, sa description ng Panginoon, may instruction ng Panginoon sa kay Timothy through Paul tungkol sa mga babae. At uh, napansin ko, ne, hindi ko na hindi ko na lagay dito but we will just comment on it. Uh, ang babae daw ay because weaker vessel she is to be protected and cared for by her husband. Hmm. Although na may mga pagkakataon naman kuminsan na ang husband pang inaalagaan ng babae. Usually ko mag tanda na, o kaya magkasakit. So, if in her later years, her husband dies, ito yung uh, context ng 1 Timothy. Sino na mga balo ang ilagay sa listahan ng DSW ng uh, simbahan? Hmm. And I think we should listen to what the Bible says. So, Uh, she is to be cared for by family members and ultimately by the church. Okay, may balo. Pro bata pa. Hmm, may balo na bata pa. Pwede pa siya makahanap buhay. Or, pwede pa siya makasawa ulit. Yun, nabanggit talaga yan dyan. Do not list in your DSW, yung mga balo na bata pa at malakas. Hindi muna. Oh, kasi kaya pa yan nila. They will be better off sa kanilang mga skills na uh, magmamumuhay ng balo. Oh. May mga may mga tao nga eh, may mga balo nga na nagiging successful sa kanilang buhay nang sila na balo. Kasi ano eh malaya na sila na magplano kung anong gagawin niya at saka sa kanyang mga anak. I have uh, I have friends na, na ano eh lumaking uh, naalagaan talaga sila ng kanilang nanay na balo. Kahit na hindi na nag-asawa ulit. Uh, na balo pero hindi siya nag nagiging pabigat kasi malakas pa siya. Ah. May mga iba nga nga pagkabalo nila nag-eskwela ulit eh. Mm. Pagkatapos kumuha ng kurso, pagkatapos nagiging successful na mga managers o mga empleyado at lalong nagiging maganda ang takbo ng kanilang pamilya ng nanay na nila yung nagpapalakad. Hmm. May kilala ako nito eh, very close to very close to us as a family. Mm na apat yung kanyang anak. Ngayon, lahat niyang anak ay talagang puro lahat naglilingkod sa Panginoon. Inalagaan ng kanilang nanay na Nana nabalo. Hmm. Una na divorce, pagkatapos nabalo. Hmm. At uh, sa hindi pa siya nabalo, nag-skwila na siya. nag siya ng kurso. Pero may kurso na yan siya. Dalawa ang course niya na natapos na. Kaya lang, ang course niya nga natapos, music, hindi siya masyadong makahanap buhay. Kwan yun eh, piano kag voice. Mm. Eh dito naman sa atin eh, hindi mo man mapirahan masyado yung piano at saka voice unless talaga na ano ka, talagang concert. Ano ka, sa konserto ka palagi. Ito si Hana siguro, kung magkonserto siguro ito, makapera din ito eh ah oh, kaya, so ang kinuha niya, nagkuha pa siya isang kurso. Kumuha siya ng pagturo. Doon, when she graduated as a teacher, eh magaling magturo eh. Nakabili ng bahay. Magandang bahay nila. Mm. Hindi niya nabili ang bahay nang siya may isawa pa. Pero nang siya nabalo, nakabili siya ng bahay. Tapos ngayon, ang mga anak niya ay talagang uh, ano na, establish ng lahat niyang mga anak. So, tama ito si San Pablo eh, na basta bata pa, kag makakaya pa, na maghanap buhay, then allowed them to use, kasi ano bang ba diferensya ng balo at hindi balo when it comes to uh, working for the Lord or asking God for a job. Yung ginawa ni Pastor Romeo kasi na chart noon eh, how to be financially stable, how to get more money from God, yan doon eh. Balo ka man o single ka man o may kahit nga ma, kahit nga may handicap ka pa uh, prepare for a job. Learn skills. Pagkatapos makita nila ang skills mo, then i-hire ka. Pero uh, sabi dito sa 1 Timothy 5, pag mayroon nang uh, isa pa, pag may balo at may mga anak sila nga medyo malaki na. Hmm. At medyo matanda na siya. Pero may mga anak siya na napalaki niya at they are all able uh, to support themselves sa Christian community. Kailangan nga ang una na mag-alaga sa kanilang nanay nga nabalo kasi tumatanda na o kaya tatay din ng tumatanda na namatay ang asawa ang ang kanya mga anak na may ano na mga estado na sila ang may kara, may ano may responsibility at privilege na magalaga sa kanilang mga magulang na matanda na ito nga si Bill Gotard may nagauna ako sa binabasa ko nakabanggit nga siya doon eh, should the state should should the state support The parents who are aging. Oh, dito sa atin, may programa tayo, may SSS. Eh, kung tingnan mo naman yung binibigay ng gobyerno ng SSS, eh, hindi man kasiya yun. Hmm? Kulang yan eh. Kung mo talaga. Alanganin na rin na i-legislate. Nag-usap-usap sila. What? Five years ago, narinig ko. sila sa Congress. Nagawin daw na batas, napurisahin ang mga anak na magbigay ng uh, support sa kanilang mga magulang. Pilitin talaga, maggawin na kriminal, krimen ang ano, hindi mag-support sa parents. Oh. Eh, may mga, may mga anak naman siguro na galit sa kanilang parents, o kaya <laughs> hindi maganda ang ilan, o oh, ayaw nalang supportahin. So, kundi, eh, hindi, hindi yun nadala Kasi sabi ng iba, do you have to make it a law kailangan ba na may batas ka magsabi sa mga bata na alagaan nilang kanilang mga matatanda? Lalo na kung nabalo na ang kanilang nanay. Hmm. So, yun ang pangalawa. Kung bata pa makatrabaho, then ask for a job from God. And then become a partner with God. And God can bless you. Oh, uh, maraming balo na kilala natin na, na ano eh, nagiging sa Christianity. Ah, uh, okay. Pagkatapos, ang next in line, kung hindi na sila makatrabaho, ang pamilya nila. Ngayon, kung ang kanilang mga pamilya ay hindi rin makasupport. Kasi, for example, ang mga anak niya lahat ay talagang mahirap na rin. Ah, pinayagan na rin ng Panginoon na mga anak niya lahat ay hindi naman nagyaman. Hmm. Then, the church comes in. <coughs> saka napapasok ang simbahan. Pagmalaman ng simbahan na may mga balo na nahihirapan na dahil hindi sila makatrabaho at saka wala silang anak na nag-aalaga sa kanila. At usually, yung mga anak nila yan ay mga malalaki na rin tapos baka mga unbeliever din na hindi rin makasuporta sa kanilang magulang na nai. Uh, hindi ko alam bakit sa uh, dito sa instruction na ito. Wala siyang instruction dito eh, sa balo na lalaki na ilista sa DS uh, DS Social Welfare ng simbahan unless siguro <laughs> na siya lang nag-iisa tapos may invalid pa uh, ano disabled pa hmm? kasi naalala niyo si Sinto wala na yun eh wala yung kamag-anak hmm? at uh, alam ko hanggang namatay yun talagang inalaga inalagaan yun siya ng first bap hmm. But uh, so far wala naman ako na nakilala na iba kasi yung ibang katulad niya ay eh, kahit papaano nakakahanap buhay naman but if we look at our membership there there may be some men also who are uh, who need help dahil hindi maka hindi sila matulungan ng mga anak nila at saka hindi rin sila makahanap buhay mm. Okay, so 'yan ang uh, pro ang uh, ang ginawa ng ang sa Bible talaga ay dahil ang mga babae weaker vessel. Uh, pag dumating ang time na sila ay uh, balo na at walang nan mag-alaga, then the church comes in. Kaya maraming balo sa old, sa ano eh sa Old Testament, maraming mga balo na inalagaan ng Panginoon. At uh, some of them ay uh, inalagaan ng mga prophets. Okay, so 'yan ang uh, uh, utos dyan ng Panginoon sa uh, pag-alaga sa mga babae kasi uh, kailangan nila. This is what God intended. Unfortunately, family members and churches often fail to fulfill their God-given responsibilities toward widows. Uh wala tayo kasi ng listahan ng mga widows. Mabuti may doorcast tayo. Kasi sa pamamagitan ng uh, organisasyon na yan, ay nakikita natin at nakilala natin kung sino yung mga balo sa ating kapulungan. Hmm. May mga balo na talagang balo na patay. May mga balo na balo na buhay na nabalo balo pero hindi pa sila balo talaga. Kundi balo lang dahil wala na sila ng asawa. Many times, they are not able to do so. itong mga churches or mga family members. Yan ang tinutukoy dito. Many times, they are not able, members of the family or churches, to do so because of financial band-aids also due to unwise decisions. Yung mga membro ng kanilang pamilya, may band-aid sila sa hindi maganda na pag mag-manage ng kanila mga resources. Kasi kung ang lahat ng mga membro sa pamilya ay marunong lang mag-manage ng kanilang resources, there will always be enough na pwede nila ma-share sa kanilang mga matatanda na mga magulang o kaya sa balo nila ng nanay na hindi na makatrabaho o kaya kahit magtrabaho, kulang talaga. Hmm. Kaya sa, sa iba, ang ginagawa nila, ay nirerentahan nila ng bahay o kaya pinasasamahan ng mga kamag-anak na nangangailangan din ng tahanan. But how can the family members or how can the church also help if the church itself has no money even to support its own workers? Kaya naalala ko sa ating pag-aral ng uh, financial... Uh, na dalawang chapter ni Pastor Omer, nakalagay doon eh na many churches many churches are having a hard time because usually daw ang mga miyembro sa simbahan usually are they they belong to the lower uh, middle class. Hmm. Kaya sabi nila wala sang pera kahit sa pagsuporta sa mga manggagawa. Hmm. Naku minsan siguro so, totoo din 'yon, bro kuminsan bunga din niya ng unwise decisions din eh. O kaya kulang sa pagturo. Hmm. Tayo nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil ang atin mga membro kahit hindi natin nakikita eh, hindi natin nakikita. Oh, hindi sila nagpapabaya. Ang kanilang relasyon sa Panginoon ayos at ang kanilang relasyon sa gawain ng Panginoon ayos. O oh, ito na, ikasyam na tayo. We are now going into the 10th month of ano, ng COVID. At uh, alam ko na some, mm, some families are already hurting. Mm. Lalo na yung uh, mga maliliit na mga business na hindi na sila nakakasurvive. Mm. But again, God is able to help His children wherever they are. Basta na wise lang ang paghawak ng mga resources na binibigay ng Panginoon. Si Abigail recognized the danger that was about to destroy her family. Uh, matalino ito si Abigail. Eh. Uh, bit, bit, uh, magaling din ang kanyang husband. Mayaman ang kanyang hasban. Eh. Hmm. So, kaya lang, ang husband niya ay ang kanyang ugali ay ano eh, masama. Mayaman siya pero masama. Ah, so ang uh, sa, doon sa field kasi ano to siya eh, sheep din uh, shepherd din niya ng asawa niya eh. Sa panahon na si David was running away from Saul at saka may kunti siya ng mga uh, mga kasama nga nagaalaga sa kanya o sila they are going around actually si David nagatulong na lang o sino magpatulong nga may basta may inaapi ng ibang mga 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 lahi ng tao eh. lumalapit sa kay David eh. Uh, nagiging mercenary nga siya eh. Para nga makatulong sa mga inaapi, si David nag nakipaglaban. And because of that, ay uh, may mga kaibigan siya. Bago po siya maghari eh. That's probably one of the reasons when David became really a, nang naghari na talaga si David nang na mga sa paligid ng mga bansa ay eh, na naging kaibigan niya na hanggang nawala na talaga nang atake sa Israel lalo na sa panahon ni ni Solomon but during the time that David was going around and uh, ano wala sila sang permanenting address itong husband uh, ni Abigail nga si na Nabot. Ah, hindi si hindi hindi si Nabot Abigail si uh, Abi si Pinyo, si Grabe talaga. Nabal, si Nabal. <laughs> si Nabal. Okay. Nang nalaman ni David na si Nabal ay nag uh, nagasir ng kanyang sheep. Ibig sabihin, time ito for harvesting the wool. At may pera niyan. Ibig sabihin para sa para sa uh, nagasir that is their harvest time. Hindi lang karne at hindi lang uh, gatas ang kinukuha nila sa sheep kundi hindi ang kanyang ang kanyang balahibo. Oh. Kaya nag na, ninyo, nagpadala si David ng messenger sa kay Nabal. Sabi niya, total Nabal panahon ito na may pera ka na, saka masaya ka ata. Oh. Time to celebrate. Pwede ba na makashare ka man ng kunting mga resources mo, lalo na pagkain. Para sa kay David, sa grupo na ni David, kasi, uh, tinutulungan kanya naman, whenever you have problems, you are protected. Kasi kung saan si Nabal at saka dyan si David, walang nakikialam sa kay Nabal kasi nire-respeto nila si David. Mm. Kaya lang, itong husband niya masyado ka sutil. Sabi, sino si David? Hmm. Bakit ibigay ko ang pagkain ko at pagkain ng aking pamilya at pagkain ninyo sa hindi ko kilala na tao? Ah. Eh, yun ang nireport. Ayan, alala natin ang ginawa ni David. Eh. Sabi niya, sige, walang hiya din yon ang <laughs> dami-dami ng natuwa. Kaya si David din, kuminsa, may tao naman talaga siya eh. So, nagaano na siya, nagaganda na siya. Kaya patayin niya talaga si ano? Si nabal oh. So, narinig nito ni Abigail. Nalaman natin kung anong ginawa niya. Talagang uh, mabilis siya. Nagluto siya lahandaan niya at kanyang pinuntahan talaga si David, uh, si David. Hmm. Para para na i ano para na mapigilan and sure enough dahil sa diplomacy ni Abigail ay uh, si Nabal ay talagang naligtas at saka pasalamat din si David dahil sa uh, ginawa ni Abigail weaker vessel yun eh <laughs> pero tingnan mo uh, ayaw niya rin uh, patay ang kanyang mister na sutil Uh, ibig sabihin, mahal niya pa rin talaga si Nabal. Kasi kanyang asawa yun eh. Uh, so, uh, yun ang kagandahan na, na loob na nanggaling sa kaibigil. Of course, later on, we found out na si uh, Nabal namatay sa high blood. Namatay siya. And then, uh, of course, indagdag naman ni David dito si Abigail sa kanyang mga asawa. Okay, so, To express it in a different way, a wife becomes alarmed. Ibig sabihin, sa responses sa mga problema. Katulad niyan eh. Delikado ang mister mo kasi may magpatay sa kanya. Una nakakaalam ay ganit, ganon. Oh. When I was pastor doon sa Dumaguete, na alam na ala, ala, ala ko na may na may uh, uh, ang deacon na isa um, sa simbahan. Ay may mga nagaaligid aligid sa bahay niya na mga magnanakaw. Aywan ko magnanakaw. Ang una nakapansin ng danger, nga ganon, ay ang Eh, da, marami kami nakatira sa personage. Uh, sa gabi na ginabantayan ba yan, bantayan nila, kasi medyo magandang ila na buhay, baka, baka i-hold upin sila o oh. kaya kung gano'n. Misis ang nakaalam eh. Nagpunta doon sa amin, kasama kami ng assistant pastor ko. At saka yung mga nakatira sa baha, sa parsonage, siguro mga anim kami, nakatira sa parsonage, puro lalaki. Punta doon, mga alas unsi. Misis ang nakaalam ng, ano, ng, ano. so pumunta doon, sinundo kami. Ati, punta kami doon eh. Dala din ko ng mga baril kay mga itak. <laughs> pumunta kami kasi doon sa layo, sa ano, eh, malayo ang kanilang bahay eh. Pinunta namin doon. But it was the wife who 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 was so insecure baka mapatay yung kanyang mister okay uh, a wife becomes alarmed when she sees cracks in the ceiling basta may crack uh, Missis yong yung natatakot niyan kasi mahulog crack palang mahulog na Oh, para sa babae, ang crack pa lang delikado na eh. Sa lalaki, eh crack pa lang yan. Oh, so between huli, huling lalaki, kung mahulog na ay o oh, kita mo? Sabi ko na nga mahulog eh. <laughs> oh, so when it comes to pakiramdam sa danger, ang mga mothers variant. Mabuti ma siguro makita natin yan kahit sa mga mga manok eh ang manok na inahin, basta may sisiw. Ah, pag may makita lang ah, delikado. Ano sabi ng nanay na manok? <coughs> ah, kita mo agad yung lahat ng mga sisiw niyan. Pasok yan dito sa lob. O kaya kung saan sila kumalayo, ganun ka agad yan. Statue yun. Hindi talaga kikilos yun. Tapos may pangalawang signal yun. Hindi ko na napansin kung ano. Pero basta ang unang Ah, hindi. Pagkatapos mo lang, tuk-tuk-tuk-tuk-tuk. Tuk-tuk-tuk-tuk. Labas na sila kaagad. Inanay yan ang manok. Eh. Saan yung rooster? Wala. No, ang ibig sabihin, kahit sa nature, eh, ang mothers are very uh, protective talaga yan. Okay, so wag natin na uh, matamatahin ang uh, mga ang damdamin ng mga babae when it comes to security. A husband becomes alarmed only when the rope falls. So it is it is to a man's credit to listen to his wife's early warnings. Sabi ko na nga na ayaw ko to ituro eh, dahil pag ituro ko ako tatamaan eh. <laughs> Uh, ano pastor boy <laughs> William Ah <laughs> uh, uh, uh thereby avoiding the greater damages Kaya sabi dito a prudent man kung prudent ikaw at may danger dapat mag dapat maggawa ka na ng paraan eh uh, basta may danger eh ang lalaki naturally hindi siya kaagad nagre-respond sa danger. Ang babae ang una. Kaya mas maganda may kasama ka na mabilis magpansin ng danger. So listen. Ang wala na nakikinig, uh, the simple, yung hindi nagpapansin ng danger, they perish. They are punished. Okay, so hindi lang hindi ko lang uh, masyado maalala kung anong mga dangers na nangyari sa buhay namin na si Mrs. Nasita ang una nakapansin. At saka maaring hindi ko napansin. Okay, so punto naman sa mga babae. Thank you for being sensitive to the dangers that are threatening your husband and also your family. A wife is not as concerned about the amount of her husband's earnings. Kahit ano kalaki yung hindi yan masyado pinapansin ng misis. Ang napapansin ng missis ay kung papaano hinahawakan ng kanyang mister ang karami nilang pera. Yan ang kanyang concern. So a wife is not as concerned about the amount of her husband's earnings as she is about his management of it. Kaya blessed ang mga lalaki na maingat sa kanilang pag-manage ng kanilang resources. That, that is business, people, associates, at saka yung kanilang pamama, pamumuhay. Uh, dahil nakikita yan ng misis. And therefore, secured niyan siya kahit na kunti lang ang kaniyang inearn. Kaya I know, I know of some uh, families that are secured na kahit uh, ang in ng kanilang mister ay minimum lang. Kahit wala ng additional pa ng mga sidelines, secured sila dahil ang pag-manage ay makakain sila at makadamit, makabayad ng kuryente. Uh, at saka, kung may extra, eh, hindi ginagamit sa wala kwenta ng mga entertainment at saka mga bisyo na yan. Uh, one of the wrong management is yung resources mo, ginagamit mo at hindi, hindi sa kapakanan ng pamilya, kung hindi sa kapritso lang o kaya sa lisyor at saka mga worldly vices. Uh, Any wife is going to be insecure when her husband has vices. Hmm. Ganon din yan. Kung ang mister, ang misis, ang may vices, problema rin ng mister. Hmm. Okay. A doctor was puzzled because of his wife's concern over their financial status. Kasi doctor siya eh. Malaki ang kanyang sweldo. Hmm. Pero hindi niya maintindihan kung bakit, sa kalaki ng sweldo niya, kung bakit ang kanyang asawa ay concerned pa rin sa financial status. Their attractive home was paid for. Hmm. They own two cars and several valuable properties. And kung ito matagal na, if this is 20 years ago or if this is 40 years ago, $100,000. Ang annual. Mm, malaki 'yon. Mm. Pro uh, uh, his wife finally explained the source of her deep concern. So the doctor made and itong nangyari kasi. Uh bakit ka? Na uh, So kin explain ng missis niya. Ah. Uh, nakita ng gawa na ang doktor niya uh, made impulsive business decisions. Ma, mabilis na, ang kanya, dahil malaki ang sweldo, mabilis na ang pag-decide niya sa mga ginagawa niya. So as long as ample funds were coming in, bad investments were covered. Basta marami talaga yung income mo at saka hindi mo binabantayan yon ang mga lugi mo ay hindi mapapansin yon dahil may ma, it, may may ano ka pa eh may puno ka pa uh, lalo na kung may mga iba ka pang mga sources but however his wife realized na isa lang ka major unwise decision could wipe out all the assets that they have owned kaya isa, isang isang blunder lang kuminsian ah uh, yung inaasahan mo na magamit mo sa matagal na panahon ay isa, maano'yon, maano yon matanggal yung yun kagad. Lalo na kung pera. Na may mga assets naman yan na hindi basta-basta eh, kasi andyan lang, hindi may mawawala kagad. Kaya this leads us to the fourth. Her deeper concern was that her resisted their cautions and counsel and was confident that he alone was able to make all the business decisions. If you have, if you have a family like that, Talagang mga asa mga bata niyan matakot. Hmm, kahit na mayaman sila. Kaya ito na ang uh, sunod na prinsipyo diyan. A wife loses her feeling of self-worth when her husband rejects her financial caution. Kasi, iyon nga eh. Na-insecure na siya kahit malaki yung kinikita ng kanyang mister dahil marami na siya mga investment na nakikita ng misis niya na mawala, kumawala mawala yon talagang problema nila. Itong self-worth, maawa, maawa naman tayo sa mga misis natin na ang damdamin nila ay wala na silang pakinabang sa bahay. Ewan ko kung maraming misis na gano'n ang kanilang pakiramdam. Siguro mayroon. Wala na para na lang silang katulong sa bahay. Hmm. Katulong sa bahay, pagalitan na lang. Uh, wala self-worth. Uh, pag, pag ang babae sa bahay, magdamdam na wala na siya pakinabang, delikado yon. Hmm. When husband rejects the questions of his wife, ito yung kinokommunicate niya sa kanya. At sino makatiis nito? He is communicating any number of messages to her. Pag hindi mo lahat ng mga suggestion niya, tanggihan mo. Ah. Ang dumarating sa iya-isip niyan ay ganito. Ah, you are not very intelligent. Kaya pinapabayaan ka na lang, hindi ka pinapansin ng mister mo, dahil hindi ka bright. Hmm. I do not value you as a person. Hindi ka pinapakinggan eh. Ha? Hindi ka nare Kasi kahit, kahit uh, sa pamilya natin, kasi respetuhin natin yung isa't isa. Kahit yung nagapasaway, i, i, i pa rin natin yun. Kahit kunti. Tao yun eh. Ha? nga natin ng aso eh. Tao pa. Hmm. Yan si Trouble na yan eh. Mahal kami lahat niyan eh. Pero kung makahuli yan sa daga kaginalalaroan niya, hindi ka makalapit. Hasta ako kanina. Kasi gusto ko sana agawin yung uh, ano eh, yung daga. Kasi nanglinis ako. May mga daga na nalabas nahuhuli niya. Iginalaroan e, niya eh. Hindi imang pinapatay na laroan niya. Kaya kuminsan mapatay patay lang yan. Pagkatapos wala na ma magpasok sa butas, wala na siya. So, akin kukunin. Ayaw niya. Lubapit ako. <coughs> Ginaganon niya ako. Sabi ko, luko ka. Hindi mo ko nalaman, ako hari dito. Uh. Kahit aso mo, respetahin mo kasi kagatin mo eh. Kagatin ka. Uh. Okay, so I do not value you person. Or ito pa, your judgment is not to be trusted. Kahit na hindi niya sinasabi niyan, itong tatlo na yan ay nagatakbo sa, sa utak ng isang asawa na hindi pinapansin ng kanyang mister. Hmm. At hindi naman tayo hindi naman tayo inusinti. At saka sabihin natin ay, lahat naman na suggestion ng misis ko, pinapakinggan ko eh. O pinapakinggan mo nga, pero ilan yung ginawa mo? <laughs> Kaya nang linis-linis na nga ako ng mga gamit ko diyan sa taas eh kasi istorbo. Muntik um, naman ako na disgrasya kanina kasi nadapa naman ulit ako. Mabuti hindi tumama, may pangalawa pa sana. Mm. Pero hindi naman kakailangan na mga ako siguro ang pinakamadami marami dito na gamit. Hmm. Kaya tulungan niyo ako because I will get rid of many uh, of the things that I do not need anymore. Okay. So, pasalamat ako na nagturo ako nito eh. Parang nag bright ako kunti. Alaman ko na yung aking mga kainaan. So, I think all of us na mga lalaki, we will be a lot Happy if we can make our wives happier. year. Pero dapat ang wives natin, dapat magsikap din sila na tayo ay mapahappy din nila, di ba? So mag din sila. Uh, ang problema, tayo hindi makasubmit sa kanila. Submitting one to another eh. Whoever is right, must be followed. Kaya do right. When you do right, then it's going to be followed. Every one of these messages damages the self-image of a wife. Any of those, you are not very intelligent. I do not value you as a person. Your judgment is not to be trusted. Pag yun ay naga balik, -balik yan sa ulo at sa isip ng misis natin dahil sa atin treatment sa kanila na hindi natin uh, pinapansin ang kanilang mga suggestions. Ang sabi dito, madamage ang kanilang self-image. They cause her, itong mga damdamin na yan, to conclude that she is of no value when it comes to financial matters. In addition to damaging his wife's self-image, the husband is also rejecting her God-given role of being a helpmeet to her husband. Mm. So, nasira na ang kanyang self-image. Ang husband din ay naging na-reject niya ang program ng Panginoon para sa kanya na binigay yan ng Panginoon sa iyo para na magiging katulong mo siya, siya katulong niya ikaw. Help me, eh. Mutual yan. Uh, yan ang yan ang principle number six. And so, the injury to a wife's self-esteem is made even more painful when she must share the consequences of her husband's poor judgment in financial decision. Pag mawalan sila ng uh, material ng mga blessings, pag yun at bunga yan ng mali na mga decision sa pagpalakad ng mga negosyo, pagpalakad ng buhay, eh, na nawala na nga ang kanyang self-image, siya pa ngayon ay madamay sa paghihirap na desisyon ng kanyang misteryon. Na nasabihan na, na warningan, hindi makinig, ngayon nang nabagsak, hasta siya, mabuti siya na kung nabagsak, nawala na siya. Eh, magbag, magbagsak, magkagulo ang, ang pamilya dahil diyan ay andyan pa rin siya eh. at saka lahat sila magtitiis. Hmm. Hindi lang natin uh, nalalaman, and I do not even want to make a census kung ilan ang nagkakaroon ng ganito na by the time na atin napag-aralan ito. Hmm. Kasi may mga nagabalik-balik sa akin isip, eh, ng mga mga memories of some people na uh, ito ang nangyari. Hmm kawawa sa mga bata. May mga iba naman nga out of this ay ang mga kabataan lalong nag, na, lalong nagsikap na magiging successful. So hindi naman ngaulugan niya na kung ikaw lalaki sa ganitong sitwasyon na ikaw ay isirain mo man sarili mo. I know of some people na because of what has happened to their family sa kanilang generation na una, sila ay talagang nagiging maingat. Hmm. na na abut na ano ko pa na datnan ko pa ang pagpapala ng Panginoon sa mga kabataan na survivors nitong mga families na yan na broken. So it's not the end lalo na kung mga lalo na kung mga uh, Christian sila. Okay. May time pa tayo. I think we can finish this. A wife's agreement with a business decision does not in itself make it right. Kaya bawi na rin. Ah, uh, a wife's agreement with a business decision does not in itself make it right. kahit, kahit mag-agree pa ang misis mo sa sa mga decision, bantayan mo pa rin. Because even if she agrees, it may not be right. Kaya wag lang wag mo na lang ibigay ang lahat na decision doon dahil sabihin natin okay it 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 went okay uh, for in some instances will it always be the same in every business decisions. So isipin natin at saka dapat dapat mga misis mag-isip din. At hindi naman ang lahat na kanilang mga objection at ang kanilang suggestion ay always correct there is always room for asking the Lord to intervene. There are, these, there are many times when a husband should not follow the counsel of his wife. For example, any counsel that violates God's word is wrong, even though the wife is fully in favor of it. At nakita natin yan, no? Si Sapphira agreed with her husband to misrepresent the sale price of the land and both. She and her husband were judge. Pinatay nga sila eh, sa Acts 5. Sila yung unang na sin unto death na nalista sa Book of Acts. Uh, I think we don't have time for this. Mayroon mayroon dito ang uh, kunting uh, laro, laro <laughs> para na to emphasize may mga ito mga tao yan who followed the wrong counsel of a wife. Wala na tayo time. We'll begin with that tomorrow. Okay? Uh, let's sing our uh, song again. I believe in miracles. Mm. Uh, number one. Number one now. Green. power of god Please close us in prayer. Manalangin po tayo. Sa iyo o Diyos, ang papuri at pasasalamat sa gabing ito na kung saan na kami bilang mga uh, husband ay pinalalahanan na bigyan po ng uh, uh, halaga ang aming pong mga misis sa loob ng tahanan. At sa mga decision, ay sila din po ay katuwang o Diyos. So purihin kayo sa mga aralin na ito nang nais nyo ay pagtibayin ang samahan ng uh, pamilya sa loob ng mga tahanan, Panginoon. Upang sa ganon ay maipractice namin ito at sa loob ng kapulungan ay magkaroon din po ng uh, kaayusan. Kaya maraming salamat sa inyo pong pagmamahal sa amin. Salamat sa buhay na meron kami. Salamat sa inyo pong pag-aalaga sa gitna po ng pandemya na amin pong nararanasan at sa gitna din po ng uh, crisis na Uh, sa, uh, na naamin din po nararanasan o Diyos kaya muli pinupuri namin kayo sa inyong pong uh, awa sa inyong habag at sa inyong pong grasya. So, amin din na may pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Kristo at sa kilos at uh, gabay ng banana espirito. Amen. Amen. Good evening.